Dawan Bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning. Sa Saindo po ka, boss. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick clown until you say you're gonna come out with me. Hey little girl. Mga tugang, good morning. Sige na, ay kumasa ng lingkod. Mardela, dahil iba, salit sana, pero tiyan. Pero iba na po kita hanggang alas 12, ng pagkauntungan niyang pong Friday. With you up down here, I'm Primera dia kan Oktubre, mga tugang, tap on 2021. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. gonna knock and ring. Especially kay Ants Galero. Happy birthday, Ants. Bantang, siyempre, duman sa ibang nag-celebrate ang kanilang kumpleanyo sa ngayon. Happy birthday po. More life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Sa mga ikakasal, best wishes. Sa mga kababayan nato, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Aramon Yato dito sa Radyo DCGV. Kada dagugman sa And I hold you near, Facebook, up there, Kailing, down here, sa DCGV News Online Facebook page, siling man sa YouTube channel, DCGV Legazpi, at siyempre sa tuya po na DCGV Live app, tonight with sa tuya pong online audio streaming, hanapon lang po ninyo yan sa internet. Okay? DCGV Legazpi. ring and tap and knock and Siyempre, technical side kasabay niya itong mga tugang, si si Ronald Baldo, 2025, from Dapdap, Legazpi City, on you with the home of Santo Cristo. if you don't come out, And siyempre, the moon is yan po sa social media department, kasabay niya ito, mga tugang, sina Arvin Laan at saka si Richard Astor, mandang sa Production Assistant Center, kasabay ito dyan, ang kaganda ng South, Angel Mustasa. Duman sa luwas, sa Mega Force Patrol sa padagos na pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwa na sinapukawan ng mga turog sa pansitan. count kisses that I Yaon dyan sina Jimmy Nasalita sa 3rd District, nakatutok. and I hold you Yaon man sa 1st District, si Pading Jomar Bien, mantang yaon sa Daraga area, sa Banwang Sutil. Ang tito ng Albay Renz Luna, sa Old Albay District kasi sa southern part ka mga barangay sa Legazpi, kay Banan tayo dyan siyempre, partner Al Armario. Digdi sa Legazpi Port District, tap until you do. ang celebrator ngunyan, ang babaeng walang pahinga, Ants Galero. Kasabay siyang Boy Mata sa Tinampo. Bandang yaon man mga tugang sa Regional Center site, as in sa I'm gonna knock, mga barangay sa northeng parte kan Legazpi. tap on you in Partner, The Flash, Lewins Bursi Barcena. Kami po kapos mga tugang minasa lugar, ay mga kamunyan sa mundo. Ingat
at po tabi, yaon pa ang COVID. out your name. Magpasiguro, On you'll say, kan mga maresibing benepisyo, ngunit na Pasko, love's a calling to tabaad magaloy pa ini. Ito lamang kitang pasiguro. little girl. Oy, sa mga kandidato tabi, Sleep loy sana. instead of counting Magkakabarangan na naman ang kinaban. Dahil lang sa kanya-kanyang mga with you up pinarambudan na manok. and meet her. Sana wag ganun. Gonna knock on Ha? your door. Karabangan na ba nasa panahon kita ng krisis, but then ilapat yung pinakamatibay. Mga leader na talagang pwede natong maalauman sa panahon po ng krisis. Di ba? Mga programang magsisimbag sa pangaipo ng mga tao. Lalo ngunya na dahil pa kita nakakabuelo. Kada ako lang kada ako lang nagrangay ngunyan nal. Kung nagagrangay sa mga may tsindahan, may negosyo, mas naadit ngunyan sa mga ordinaryong tao na dahil nakakatrabaho ng tultul. Di ba? Ano na ngayon mangyayari? Mga tugang. Pero sabi nga ni kayan dahil man kita tawang kan Diyos na dahil takayang pasanon. Kunya nang tanasana, rumdumun tanasana nga sa footprints in the sand. One night I had a dream that I was walking with the Lord at the beach. Di ba? Ayan. Na kapag gumanabot ako sa puntong talagang dapang-dapakan, nandyan siya. Ayan, okay? So, agaypuhan lang talaga, maplano ta. Di ba? It's good ka nakaagi po na, kung nagantabay ka mukhang Friday, very inspiring. Itong pagpresentar mga tugang kan DTI, duman sa mga negosyong nalulugi na. Kapag una nin dadain na sinda makakabangon, ba't din nakagibo ng paagi? Because sindang business plan. Ang rineview ninda, and then nag-deviate ng diit, duman sa sindang negosyo. Yung nakabangon sinda, hanggang ngunya nag-negosyo. Instead of closing down. Di ba? So sa tuya man, ng mga ordinaryong tao, ang problema, takwarta. Di ba? Although sabi ba ganin Donald, di bali mawarang ka ng kwarta, wag lang panlasa. Di bali niya mawalan ka ng kwarta, wag lang panlasa. Yung mga hugot, kung ayaw mo maging abo, wag kang uubo. Mga naman yan. But then seriously, siguro araw ka ng sitwasyon ta, pakinabangan ta na kung may daga kita. Di ba, may lote kita na pwedeng tanong-tanuman. Punan ta na. Kada ita sigurado, mga tugang ini. Imagine, yung mga nainot na nagkabarakunahan na. Mga tugang, may winning time na. Nasa winning time na, pababa na yung efficacy kang bakuna ninda. Kasi iba ka mga eksperto, 6 to 8 months. Diba? Kaya, iyo po yan sa nangyayari na may mga nagkakaorlakitan, mga tugang, na mga kababayan niya to because bako man depensa. Ang bakuna, para dahi ka maulakitan, asin dahi ka makaulakit. Mas matindi nga ni palan, yan na breakthrough infection, na mangulakit na. Kaya mga pakiunong ka mga eksperto ta na sana yung mga bakunado na magpararalayas. Mas matindi, sabi mo sa pag-aadal sa Israel, mas matindi na dali sa dungo. Dali sa dungo. Yung yung pang-infeksyon na COVID. Kan mga nabakunahan na. Kaya po tabi sa mga nabakunahan na, so kung ano sa dati tang mag-face mask, mag-face shield, kung di physical distancing kita, kita, di magparaduman sa mga teripon na darakulaon, na maging super spreader, asin maglinig. Ang pong bako sa na protection sa buhay, kundi protection sa mga kapwa niya to, mga tugang mga kababayan na niya ang po dyan sa katuya pong palibot. Oy, good morning po sa mga kababayan natin. Ito siguro, kung may mga daga kung diit, panahon na para burubong kalon nindo yan. Di ba sa panahon ng krisis na,
Di bali medyo maluya ang bulos kang kwarta basta pag nagkalamang sikmura mo may makukuha ka. Kung niyang pasanabang day pa naglalala, magtaranom kita. Di ba? Igwa mas lang bigtatao ng mga libre. Kaya lang, sabi ko nga ni, may mga nagkaparakulit kung naggaragad ngayon, magagad kami ng pantanom, ng araw kayan. But then, siguro i-apply ito po na principle kan mga nagkakaigwa po ng nag-ralaog sa organic agriculture. Na bako basta-basta, na basta ka sa nang kung anong pantanong, tapos matanong ka, you have mga tugang to engage in learnings. Mag-seminar ka maski 3 araw. Kadakol naman po digdi sa albay na mga learning site for agriculture that are very willing to share their talents, their skills, and their learnings para turuan ka mo magpuon sa preparation kan soil hanggang mga tugang sa pag-atama na habang nagtatalubo ang pananom. Iyan, simple sana yan, mga tugang, but then, sabi nga ni Kayan, para sigurado na ang tinanong mo dahil masayang. Tumalubo nin tama, because kay po ng mga nutrients na natural sana, pigigibo na po yan sa mga learning site for agriculture. Pwede ka mo magpasyar. Di ba? Sa mga taga dyan sa Daraga, o pasyar ka mo dyan sa Anislag. Diyan ka mo kay Sir Marlon Longabelas sa Longabelas Kalikasan Farm. Tuturuan ka mo dyan. And then may mga bago na niya ng mga introduction duman na gustong i-presentar sa mga tao. Ito po na aquaponics and hydroponics. Pagpatalubo, mga tugang nin tinanom na nakababad sa tubig. Maski dahi kang daga, pwede ka magtanong gulayon. Ikaw ka lang gigibuhon na platform. Pagkatapos may may mixture kan tubig na dapat magtararirik duman, may motor yan eh. And then pag aquaponics naman, kung ito sira sa irarom o sa ibabaw sa marami, may dagdagdakol lang niya ang mga nagkakaigwa po kayan nin sistema. Tangani na may sira ka na, may gulayong ka pa. So yan siguro ang tawan ng panahon, pati mga mga obines magayon tayong mga nasa 4-H club, nagiging aktibo mo niyan, nagpaparadakol dapo ang nag-ieskwela sa LSA, sa mga learning sa agriculture, nagpaparadakol ang mga nagkaka-interest na magpaturo ng mga hobines. Magandang sinyalis po yan. Kuwarogan dahil kay puwan talaga nin pagkakan. Masustiniran niyan, tanganing kwarta mong kakarampot, pwedeng magastos mo sa iba. Halimbawa, pambakal mo ning, papasigurong pambakal mo ning bulong kung magilang ka. Di ba? Ayan, aralin lang, mag-apot sa mga agricultural officer nindo sa kada munisipyo, and then kung igwan ng mga LSA dyan, learning site for agriculture sa indong area, pasyaran nindo, and bako man yung maimot ang mga yaon po dyan sa mga accredited kan ATI, because yan ang talagang intensyon nila na makapaghiras ng kaaraman sa mga kababayan niya to sa tama. Bago itong basta ka sa natatawan ng seedlings, tapos bahala ka na sa buhay mo, no? Kaya dahil siguro na bawat butil na binitawan, mga tugang, talagang tatayo, magbubunga at papakinabangan. Iyo po yan. Medyo mapagal-pagal, Yung iba, bako hindi conforme dyan, pero yan ang pinakadapat pong gibunta. Alright, then, sa mga tabang-tabay niya to, good morning kay Heaven Olegna. Good morning kay Aline Pins. Si Lilian Lopez Marino to po sa Gabos, lalo na po sa mga taga-Gapo, Daraga, Albay. Ayan. Good morning man sa mga kababayan nga to na nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page. Okay? Okay mga misis, naramdaman sa barita kong sarong aldaw, nangunyan na Oktubre 1, may ipapataw na medyo durodakula sa presyo kan LPG, nagpuo na. Amarot kanina, tabako lang niya na simana, pati sa masunod na simana, duwang pago pala nini. O kung ikaw pa sana kung extra tangki, bumakal na ka mo. Kaya lang, nagpuo na ini. 4 pesos. 4 pesos per kilo na. Ibig sabihin,
Kaya yan, 44. Ha? And then, sa mga sunod na simana, pangyari, ikaw naman nadagdag. 3.40. O, 3.40. Di 4 ko niya plus 3.40. Kulang-kulang 8 pesos ang niludugang pa lang ang LPG. Pasiguro na kita. Ha? Kaya ano po na makadalagan makatipid-tipid pa. Kundi, iyo po yan. O yan ang sitwasyon. Mga tugang, sige ng ralangkaw. Okay? Bueno, dugang na po ang istorya. Hali po dyan sa luwas. Ready na. Ilang tumbling na lang. Haharap na sa dambana. Sa kuyang ka, partner. Huwag na tugang. Ayos pa ba? Ha? Luwens por su persona. Nasa linya, Luwens, partner. Mas gawin. Salamat, partner Mar. Salamat sa pagka-excite. Parang ngayon mas excited ka pa kaysa sa akin, ha? Daiman. Ramdaman mo, nakamonitor ito, Burbangi Aral daw. Ay, siyempre. Iyan, oo. One pulse mode. Oh, checkmate. Uy, kumusta dyan, partner? Roger, salamat abi, partner Mar. 426 na naman. Ang panibagong kaso ni COVID-19. As of 426. Roger, as of September 30, 2021. Oo. Sa probinsya kan Albay, 81 ang panibagong kaso na kung saan 30 digdi sa syudad kan Legazpi. Naku, Legazpi City, 30. Oo, 30 katawo ang tinamaan. 13 sa Kamalig, 10 Kamalig. 10 sa Daraga, 7 sa Ginubatan, asintig 4 ang Libon asin Ligaw, tuluman sa Biuduran asintig 2 ang Malinaw asin Pulanggi. Mientras tanto tigsararo man ang Bakakay, Malilipot, Manito, Santo Domingo Albay, Tabaco City asin Munisipyo Kantuwi. Sa Camarines Norte 47 ang panibagong kaso duman, kung sa 13 ang nanotaran sa Daet, 11 sa Talisay, 6 sa Basud, 5 sa Labo, 4 sa Jose Panganiban, 3 sa Paracali asin sa Vinsons, asin 2 man sa Mercedes. Sa Camarines Sur pinakandakol ini 157. Duman ang grabe sa Naga 51. Ang tinamaan duman asin tig 11 man ang kataning na munisipyo kan Calabanga asin Magaraw. 8 man ang nanotaran sa Lagunoy asin 7 man ang nanotaran sa Garchitorena, Iriga asin Siroma. Ano man sa Pilicam Sur, 5 man sa San Fernando asin tig 4 ang Baaw, Bato, Pamplona asin San Jose. 3 man ang nanotaran sa Kabusaw, Kamalinigan asin Nabwa. 2 man sa Buhi, Bula, Kanaman, Gainsa, Libmanan, Milaor, Gainsa asin Mila. Ayun na ito, Milaor ngani. Asin Saruban sa Karamuan, Milalabak asin Ragay. Sa Katanduanes 15 na kung sain 8 na panibagong kaso sa Virac. 3 sa San Andres, Tigsaro man ang Bagamano, Karamuran asin Viga. Sa Masbate 55 ang tinamaan na kung sain 10 sa Katayngan, asin Tigpito ang Baleno asin Milagros, 6 sa Batuan, Masbate asin Placer, 5 sa Aroroy, 3 sa Balod asin sa Palanas, asin Tigsararo ang Dimasalang asin San Fernando. Sa Sorsogon 71 na kung sain 32 sa Syudad kan Sorsogon, 9 sa Gubat, 7 sa Irosin, 5 sa Huban, 4 sa Castilla, 3 sa Bulusan asin Pilar, 2 sa Kasiguran asin Matnog, asin Tigsararo ang Barcelona, Bulan, Donsol asin Magallanes. Kaya totalmente ang gabos ng kaso ng COVID-19 sa Kabikulan poon kan Marso 2020 nasa 37,608 na individual ang tinamaan. Pero ngunyan na aldaw, mas ababa tabi partner Mar ang nakarecover ko para sa panibagong kaso ta 132 sa nang nakarecovered. Kung sain 13 sa nasa Camarines Norte, 30 sa Camarines Sur, 10 sa Catanduanes, asin 20 sa Masbate, dangan 30 man sa Sorsogon, asin 29 sa Naga. Ang nakarecover, pasado sa ipinagpaliwas na impormasyon, 24,222 pa sa ng individual. Oo. Luwens?
Oras Lewins. Roger, Oh, ayan. 24,222 pa na ang gabos na ang gabos na naka-recover sa COVID-19. Ngunyan may panibagong siyam na nagadan sa COVID-19 na kung sahin tulo sa Camarines Sur, 5 sa Sorsogon, asin saro sa Naga City. Kaya totalmente man ang nagadan sa COVID-19 digdi sa Kabikulan nasa 1,115 ang individual. Digdi sa Kabikulan ang nagadaan dahil sa COVID-19. Ang pangapudan manggiraray ni Regional Epidemiologist and Surveillance Unit Nurse 5 kay Nuida na iyo nagpresentar ka na update ka na COVID-19. Iyo ang magsunod manggiraray sa minimum public health standards asin ang mga lokal na gobyerno dapat pa istrikto ron ang pag-implementar kay ni tangani ng maiwasan ang pagkanayap ka na sampitan ng virus. Ayun, kunyan talagang parang siso. Oo. Minsan mababa sa isang munisipyo, minsan mataas, napakataas. Correct. Harap ka ning sa Legazpi, kasod mo, date man sa na ini, ngunyan 30. Correct. Ano lang ko kasod mo, is 14 yata sa Kamalig. Roger to Pero that. ngunyan ng Kamalig, 13. Correct. Nako, ayan, talagang okay. Kaya dapat daw indikasyon na yan na magsunod ang pinagkakatakutan dyan pa nagparanuan ang ospital sa inatataraw nining mga natamaan. Yes, oo. Roger, so yan tabi partner maram nagadagdag pang istorya hali sa Department of Health. Ako po, si LBB. Thank you very much, Luwens. Yan po ang mga dagdag natin mga impormasyon. Update, manong dyan sa COVID-19. Kanakaagi naka-istorya ni PU si Dr. Linda Villen, di ba? Ana Linda Villen. Ang infectious disease expert. Hindi po sa tuya pong lokalidad. And nababanggit duman na pwedeng ining mga kasong ini mga underreported ini because there are people na may mga sintomas na abo magpa-check kang buhay ninda hanggang sa late na marama na COVID na pala. Okay? Bueno, mga kapatid, nagdalang tayo ng istorya, makalistan po kayo ni ng mga nagkapirang mensahe. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa on metro an sa tong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1 minuto makalihis sa alas 11 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pig-aadalan ngunyan kan Employees Compensation Commission ang posibilidad na maisabay ang mga empleyadong naka-work from home sa kwalipikadong makaresibi ng COVID-19 benefits. Sigun kay ECC Executive Director Estela Zibagan Banawis, nasa ngunyan ang solamenteng pwedeng makaresibi ng benepisyo iyo ang mga empleyadong nakakuha ng virus sa trabaho. Kaya ngunyan, pig-aadalan kung pwede nang maisabay ang mga empleyadong nagka-COVID sa
harong dahil sa nagtatrabaho pa mangraray ang mga ini sa indang residensya. Sa ngunyan, ang benepisyo nare-resibi kan mga empleyadong tinamaan ng virus dahil sa trabaho, iyo ang income, medical reimbursement, death as in funeral as in cash assistance. Yan ang pangalan sa 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura
Mura mga tinampo sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda ang ligasiya niya rumdong. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Ako po dati may high blood, nagkakaigwa ako ng palpitation at igwa po ako pagpigmi-maintain na losartan, amlodipine. Pero nung maanuhan ko si agum ko na gusto mag-alternatibo, nagsabay na ako. At ang pigmi-maintain ko na sana ay fulvic mineral. Sa ngunyan po, ang pagmati ko ay mag-iano na. Nag-vitamin C na ako, wala na akong palpitation, at ang presyon ko ay nagno-normal na. Yan po ako ngunyan. Ako po si Mrs. Veronica Ansano, 68 years old, nakatira sa Estanza, Legazpi City. Ang Doc Alternatibo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada.
Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Ayos pa ba? Ay, balik mo kita mga tugas sa programa. Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan. Yan, post mo yan, te. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Yan. Yan po, no? And good morning kay Sir Nonoy, sa mo yung Vice President for Programming. I mean, for Engineering. Good morning po tabi, Sir Nonoy. Okay? Welcome po sa DCGB. Alright. Mga tugang, duman sa mga kababayan niya to, may mga nagpaparaharapat digdi. Ano nga ang gustong sabihin mo kaya na breakthrough infection? Maya-maya pa, no? Padaanin ko lang itong report ni Ans. Total, diniscuss naman ni mga experts ta. So, ibalik ta. Rumduman ta girare, no? Para mas magiyang kita. And then, good morning kay Irene Villaba, maray na udto sa gabos na taga Isla Rapu-Rapu sa Barangay Bilbao. Siriman kay Ate Lloyd na Gregorio. Hello ngaya. Kabi sa ni Ate Lloyd. Okay. O bueno. Mga tugang, dagdagang taon ng istoryali po dyan sa luwas. Nasa linya si Hans Calero. Para sa dagdag niya itong mga informasyon. Hans, please kami na Hans. Yes, good morning. Ready na sulit son? Ready na sulit son? Todo bitong hapon. Di na, kumaiksus ako ngunyan ini. May tama ako? May tama na naman. May tinamaan ako eh. Bata, nangalas ako sa bago, nakalimutan ko sa butika. Oo. Sabi ko, bakal ko bagang bulong pag may tama ako? Oo. Di ko nakakuha. Ay, pangyari. Gamit na sa kunyan. Sain? Sa COVID. Oo. Sabi ko, double protection akong gano'n Pwede. Nakahanap ako sa roon na sana. Oh, pwede na yan. Hindi ka na lang. Ako, tama na ako. Nag-inom ba ako ng bulong na yun? Pag may tama lang ako. Oo. Ako man kan mag-mintinar. Mas marami itong sa natural sana. Kaya lang, kung may mga pagkakataon na nakakakaong kakikalaban, Isus Mariusip, di ako pinakaturog mag-aga. pati paglakaw, dahil na ikaw makalakaw. ang paglakaw, pwersa na sana. But anyway, bako man itong kay punta sa programa, busis naman Yes, tama. Hanggat dahil napitra ng pag-iisip ta, fight sana. Pati ang pagta. Alright, kumusta dyan? May mga nagdagdag pa na nag-file? Anyway, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Nagbantay pa kita sa Comelec, Albay, Alagad. Duwas na talaga nag-file. Ngunyan na pagkalo. Yun na nga ito, nainod si Congressman Edsel Lagman. Nagsunod si Congressman Joey Salceda. And sa ngunyan nga ni Sir Mar, ongoing pa ang media engagement ni Congressman Salceda digdi sa Sarong Hotel sa Albay District. And pigi-explicar niya sa publiko, ay sa mga members ng media na mga programa, kadakulin ng mga infrastructure programs sabi Sir Mar. Sabi ba ganyan? Ngaya, I am renewing my contract. Yes. Para ipadago sa mga napunan. Tama. Ayan, okay. Anyway, Sir Mar, mga nagsusuporta kalinyada man ni Congressman Joey Salceda, hindi din na-confirmar kan DCGB News. Nag-confirmar mismo sa DCGB News na duwang barangay official sa syudad na madalagan sa kargong pagkakonsehal. Ang enot kay ni si Kapitan Renato Valladolid, ang Kapitan kan Barangay Taysan, Legazpi City. Okay. And sunod digdi si Barangay Gugong Kagawad Alexander Howe. Nasa linya ini ni Congressman Salceda and sa linya man ni mga Rosal ngunya napapaabot na eleksyon. And sinabi kan duwa na sinda maugma na kasabay sinda sa pag-endorso ni Congressman Salceda ngunya na pagkaaldawa. And mientras tanto, sabay pa sa mga big endorso na ni Congressman Salceda para sa Syudad kan Legazpi, yaon si incumbent Councilor Alvarizo, si Junjun Chan, yaon man si Councilor Izzy Ohano, si papaabot man o kay madalagan man na sa pagkakonsehal si Engineer Glenn Casulla, sin man malawag man na madalagan man, nagkonfirmar naman si tugang ni dating o ni Councilor Ismael Botbuban, madalagan ini sa pagkakonsehal man digdi sa Syudad kan Legazpi. So far, Sir Mar, iyan pa sana ang update digdi sa ladokan na pag-file kan mga kandidasiya pamantang dyan sa Comelec Legazpi, wala pa man nagpa-file sa mga oras na ini. Okay, sige, nag-aratalat pa karodi.
So, At saka sa baka pigalatin na yung certificate of nomination. Pwede, Kailangan kasi pwede. yun, kailangan ilakip yun yung CONA. Not Yes. unless na independent ka. Dapat kasarabay Pero kung may dapat. kapartido ka, dapat mayroon kang certificate of nomination. Yes, tama. Okay, sige. And tapos Sir Mar, napagdugay kayo tinigdi sa enot na daw kan filing of COC, Ans Galero, Disability. So, lumaro mga sons, yan po ang mga istorya nato pagdugay guys sa Comelec Provincial Office. Diyan po nagpo-file ang mga kandidato sa pagka-congressman, sa pagka-gobernador, vice-gobernador, mga board members. Ayan. Diyan po tabi sa Kapitolyo, sa Kapitolyo, sa Comelec Provincial Office. So kasubago, nag-file na sa 1st District si Congressman Ed Silagman, and in sa 2nd District si Congressman Joey Salceda. Wala pang iba na nakapag-file. As of this press time, mga tugang diyan sa kargo sa provincial officials, wala pa kahit isa. Sa pagka-congressman, 2. Okay? So, rin na makapal si Kong Didi, adi. Hello, Kong Didi. Good morning, tabi. Alright, duman sa mga tagabagantabay, Lolo, ayan tayo ni, manang mo diman sa hapot din, dumanang mo dyan sa breakthrough infection. Ang sabi, ng mga eksperto, mga tugang, ang breakthrough infection nangyayari kung ang sarong tao o persona, sarong individual, na-test na positive sa COVID-19 matapos na siya fully vaccinated regardless kung may sintomas o dahi. Yan yung pinakabalang breakthrough. So, kung sabihin, mga tugang, ang bakuna, bakong pandepensa na dahi ka maulakitan. Iyo. Maliwanag po yan. Ang marayrang na bareta, kapag tinamaan ka, halimbawa na breakthrough infection ka, mga tugang, usually, sabi ka mga eksperto kaya na mild symptoms na o kaya wala nga ni sintomas. Ayan. Na nagpapahiling mga tugang na ang bakuna are doing exactly mga tugang na depensahan ika na dahi ka magadan. Na dahi ka mabuto man sa severe. Yan ang trabaho kang bakuna. Bakuna depensahan ka na dahi ka maulakitan. Ayan. So ang vaccines mga tugang, sabi kan mga eksperto, bako din isenyo para proteran ka na dahi ka tamaan o ma-infect kan virus. Bako ngayon na napigapon ng sterilizing immunity. So, ang mga tao na may breakthrough infection, magpapadagos na mag-i-infect sa iba. Yan halimbawa, bakunado ka, naulakitan kang giraray kang COVID, siyempre dahi ka man nag-aaramta, dahi ka man namamatay, pero positive ka na palan. Sige ang pang-ulakit mo kaiyan sa iba. Kaya baga, kapag bakunado ka na kung anong yeso sa imong papaupig susunod kay itong day kapabakunado, dapat mas pakusugod mo ngunyan. Ayo. Okay. So, sabi pa, duman sa pag-aadala din mo sa Israel at sa United States, nagparadakol baga duman. Sabi ninda, ang preliminary evidences, mga tugang, nagpapahiling na ang mga immunized na mga tao pwedeng magkaroon ng high levels of virus sa dungo. Potentially, mga tugang, siring kan mga dahi pabakunadong tao. Ayan. O kaya dapat mag-Christmas ka mangyuraro maski bakunado ka na nal. Pero yun, matakot dyan talaga sa itong porque bakunado ka na, ang feeling mo, superman ka na, dahil ka na tatalaban, pero tinalabang ka palan, pag uli mo sa araw mo, dahil ka man nag-araw, dahil ka man nanamati. At duwang bagay ayaw din makamati ka, pero mild sila, or dahil talagang symptoms, pero positive ka.
Yun ang matakot dyan. Di ba? O kaya, di ko paliwanag kaning Marita. Actually, saroyan sa pigiling na rason kung ata nagparadakol ang COVID Delta variant pakaray, dahil duman sa nagkapira na dahil nagsusunod kan tamang protocol, whether vaccinated or unvaccinated. Kaya tarabangan tapo yan kung sutang matapos yan. Yo. Okay, so ang sarap pa na advantage kung nabakunahan na pero tinamaan ka ng COVID, madaling mahali sa sayawas mo. Madali kang makakariwa, madaling maklear ang virus, mga tugang, kumpara duman sa dai. Di ba? Yung length of time na ika-infected, mga tugang, nabawasan. Ayan. As in, madaling mahali. Kaya yan ang mga pangyayari, mga tugang, kung nataarog ka yan, ang sistema. Kaya, ang pakiulay, yan mga taga-Department of Health na maski ka bakunado, doble ingat man giraray ta, bako, assurance ang bakuna na dahil ka na maulagit ang bako, ito pandepensa. Ang bakuna nagtatrabaho para depensan ang lawas mo na dahil ka umabot sa severe and critical kapag tinamaan ka ng COVID-19. Yo, ayan po tabi maliwanag yan para sa mga tagabagantabay nga to. Sabi dito, tama ka papamar. Dakulong kaya mananggad na naguna na porki bakunado na dahil na tatamaan. Kaya nagparaluwas na dahil na nagmamask tapos hindi pang pakisusuan. Ayan na. Nasa satuyan, nasa na po yan tabi, mga kapatid, mga kabarangay, ano? Magsunod na lang kita. Yan, gabos na mga, ano yan, tagapagantabay. O isa malilipot may nag-file naman, pag-alkalde. Duman sa Muya, sa Pitsa 5 pa ito si Mayor John mapile. Sa iba, halat-halatang lang ta, hanggang Pitsa 8 pa man po yan. Garo ang substitution, garo hanggang November 15, garo eh. Titingnan natin yung mga guidelines kayan, mga masa-masa ng mga resolution po kang COMELEC. Pero yan sa mga dapat pa nyatong tawanan ng panahon na may paliwanag sa mga madlang people. Alright? Oras nga to mga kapatid, 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao!
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-spaghetti tayo, Enreal ang pasta ko. Enreal, Enreal, Enreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Enreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Enreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga
mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright. Ay, nga pa ka mo? Baralik naman, baralik. Kababayan natin ha. Alright, di. Tirang ano na lang, tirang aldaw na lang, mga tugang. Mapon giraray so continuing registration, no? Sana day na magpahalat-halat pang umabot pa ng pitsa 30. Saka naman kita maruruso sa Comelec. Ha? At ang maliwanag bagay na ang maparehistro sa mga 18 anyos, mga tugang, 18 anyos na ngunyan o 18 anyos pa sana, sa panahon kan eleksyon, Mayo 9, 2020, pwede ka na, 2021, pwede ka na magparehistro. Iyo. Pero there are, ano yan, there are individuals na nagparehistro na sa SK dati. And then, madisutyo sindak. Dahil naman tabi ka maduman sa Comelec. Sa Comelec na kanaan automatic na malipat bilang regular voter ka mo. Yo. So mga ma-transfer from one municipality or from one barangay o from one province or another province, pwede po yan gibuhon tabi. Okay? Tumapakurihir kan pangaran. Apelido, halimbawa, kan enot, takarehistro ka na so, dahil ka pa naagom mo, gusto mong gamito na so, apelido kan agom mo, pwede po yung gibuhon dyan. Ka-registration na yan. Tapos, iapudan ta sa mga dahil nakapagboto nin duwang sunudan to consecutive election. Automatic po yan natitanggal. Kumbaga, deactivated ka mo. Ha? So, pag deactivated ka mo, dahil ka makakaboto, kaya ngunyan, iyong pagkakataon na sa pitsa 9 hanggang pitsa 30, mga tugang, pwede ka mong magpa-reactivate. Tadi ito nung pasana. Dito nung pasana nagpa-reactivate. Out of the 300,000 plus yata, mga tugang, nasa 45,000 pasana nakapa-reactivate. Ay na sa iba. Pwede ngayang nagbalyo na. Pwede ngayang gadana. Pwede ngayang abo na. Yan. Yan mo na nga nagkapira. Pero babao na maray. So mga new registrants na target kang Comelec, digdi po sa Albay, nalagpasan na. Sobra na duman sa target ninda. Kundi ang pigta-target ninda ngunya na so mga dating nakarehistro na kunyan na deactivate dahil nakapagboto nin duwang beses na sunudan, tatibaad kung halimbawa na assign sa ibang lugar, dahil nakaboto. Ano ka nangyari sa kuya ka ito? Kan masay na ko sa Cam Norte, as in sa Camarines Sur, dahil ako nakaboto. Kaya pagbalik ko digdinal, deactivated ako, nagpa-reactivate ako. Iyan mga tugang ang ngani makaboto kagiraray. Kaya po tabi, tangon yan na panahon from October 1 to pitsa 8, iyan po, itinalaan na panahon as in oras kang Comelec para pag-ako kan mga certificate of candidacy. Kan mga makarandidato sa mga posisyon lokal as in nasyonal para sa May 9, 2022 election.
So after pitsa 9 o after pitsa 8, pag pitsa 9, balik naman sa registration. Kaya lang, ano oras, puunsa ng alas 8 hanggang alas 5. Except, mga tugang sa pitsa 30, na pwedeng mag-extend din sinta. Last day yan. Kaya sa pitsa 9, sana, kung dahil magdumana ka mo sa Comelec, tangani na, dahil ka muna magibagparasurusukan. Kayo po yan. We want to participate, mga tugang, sa pagbabago, sa pagpili kan mga ilihido niya ka mga opisyalista. Yan, magparehistro kita ngani na ma-exercise na ito yung right to suffrage. Yeah. Alright, ano ba to? Papa Mar, mapista na ba kasi? Ano lamang? Ay, ang sana! Ang pista sa Muya, ako taga baryo, bako paman ngunyan. Ano na pista? Sa Santo Domingo, sa sentro. Pero, base duman sa executive order na pinaluwas ni Alcalde June Aguas, no visitors allowed. Ali ka sa ibang munisipyo, ali ka sa ibang syudad, di ka pwedeng pumasok sa Santo Domingo simula bukas. Simula bukas hanggang sa Domingo. No visitors allowed. Iya po medyo naglalangkaw ang ngunyan, iguana naman na saro. Subali kung saro ngunyan, saro kasudma, pira na 46 na garo ang kaso na active. Yan po Santo Domingo. So, sige po ang dakol, kaya sa mga kapitan, para pangapuda naman sa Indo na magsurulog ng face mask, kung mga 18 anyos pababa, di magparabalabagaw sa tinampo, magsararay sa arong. Ayan, tabi. Ay, kailan matatapos ito? Di natin alam, nasa satuya lang po yan ng mga kamot. Nasa satuya man sana yan ng mga syudadano. Okay? So yan. Matindi man sa mga dali ni Congressman Joey Adi. Ngaya, I am filing my application for renewal of job order to represent your dreams in Congress so they can be forged into a reality. Uyug-yugul naman. Yan, nag-file na. So, sa iba na mga aspirante, mag-isip-isip. Sayang lang, hindi nagdagan kang, nababago yan na qualifications kan mga botante. Sana amindaran hindi yan na omnibus election code sa application kung dapat ibagay na sa kung ano na ang applyan, dapat bagay mo man duman kung saan ang, how to read and write and a Filipino citizen. Dapat iparehas mo ang playing field. Na mas nakulangan ang ampang kayan, di ba? Compared sa mga nag-empleyo ka sa gobyerno kaya sa pribado. Kasi, ma-empleyo ka, halimbawa, ordinaryong empleyado ka, ma-apply ka, ang iagad ba ganaldo, at least college graduate. Pero pag mga kandidato, maski pa executive ang posisyon, manipig agad. Ay, nako, kaya na magtaka kung bakit may nagkapira po mga lokalidad na medyo maluyaan pag-angat, medyo atrasado paano po kayan? Iyon na po ng sitwasyon. Okay? Anyway, duman sa mga kababayan mabukas na po ang Bicol International Airport sa pitsa 7. Pero ang inaugurasyon ay October 6. Yeah. Isa doon malusad sa aeroplano na nagpabook ali sa Manila na malanding dyan sa Alubo sa maabot na pitsa 7. So taga-digdi mauli nga kung ligaspe kapag nag-operate hindi naman hindi ma-operate na niya kung digdi sa may Washington dahil na dumana ang rarandingan. Yan, sisay daw adi kunyang bagayan na historical na ikang kaino-tinuting naglanding dyan na ordinaryong pasayro ali sa Manila, nabunyagan mo ang Bicol International Airport sa domestic flight. Sa ngunyan po, domestic flight po man sana yan. Baka next year pa ang mga international flights na pwedeng mag-agi dyan o kaya maglaog dyan. Kaya pasiguro na lang tabi, giraray sa mga kabarangay
magkaigwaning ano ni kooperar sa mga otoridad kung ano may papasunod tabi ng mga regulasyones dyan. Okay. And then, pagkabot sa transportasyon, talagang nakatutok man dyan at sa tuya po na mga lideres, mga representante. Yan, airport, malapit na. Okay. Tapos, mga tugang, pigpupush. Ito po na train. Di ba? Bicol Express. Ang sabi ni Tito Art, teka, Tito Art Tugade, yung DOT Arnald. So, first phase, kan Bicol Express, pwedeng mabuksan na sa Abril. Ang first phase, ali doon sa Manila, hanggang sa Kunyan Masanayan, sa doon sa may parte ng Quezon, siguro sa may San Pablo Garo. Tapos ang second phase, yun, supasin hindi sa Bicol, hanggang sa Matnog. Matagal-tagal pa yan, nagaro 2025 ang target. Pero nakulang bagay na po yan, na pag yan nabuksan, mga tugang, di at least may aeroplano ka na, may train ka pa na maagi dyan sa likod, mga tugang kang kang BIA, yung Bicol International Airport, di na papasok ng Legazpi, di na papasok ng Daraga. Doon nga na ma-terminalan sa mayroon sa airport. Kaya nga ni bagauning Legazpi terminal, ining PNR, gusto may nagpropone na gibuo na po yan ang museum. Iyan, mga pigplano dyan. Kangani nga yan na may pwedeng maging tourist spot pa pagkatapos maging lugar para dyan man mahiling kan mga kaubinesan. So pinagsipunan kan trend history. Tapos yung mga ginaramit ng mga trend pwede nga iburugtak dyan. Marami ng mga plano. So iba gustong gibuong po yan na tinampo. Giraray, highway na pwedeng agian nga kan mga padaraga Legazpi. So kadakol na mga pero ang sarap pa na bigyahalat yung Quezon Bicol Expressway, yung Quebec. Actually binuksan na pinuna na sa mga nakaagi pa. Kaya lang may kuminontra. Pero ngon yan, naipasar na po ni Congressman Joey, dire-diretsyon ito, may pundo na. Di ba? Hali ini mga tugang duman sa Quezon, hali sa pagbilaw, anbal na kaininal na Quebec na ni, dyan sa San Fernando sa Camarines Sur. Cutting the travel time mga tugang to as much as 5 or 6 hours. Hali ka Manila, pabikol ka ngaya, sabi nga niyan, target hanggang Matnog. Anong na oras ka na sa ngaya? Sa paagi kang tinampo. Kaya yan ang mga pigiribong mga widening na pigperyo sa tinampo, isusugpon anduman. Yan ang magiging parte kan Bicol Expressway. Di ba? Di ayos na mapamao kita sa Manila, mapangod kita sa Legazpi. Kung ayaw mong magusot ang book mo, mag-aeroplano ka. Kung gusto mo naman nakampante ang biyahe mo, na pwede ka mag-uruigda, mag-train ka. Ayos mga para kang nasa ibang bansa lang. O paano tabi, mga kapatid? Ramdaman nindo ang Albay, nasa irarampukan General Community Quarantine, strict enforcement, establishments, manungod sa mga entertainment, as in iba pa na mga aling-alingan, bawal tabi. Bawal. Pagtiripon-tipon, bawal. Okay, sa endo po ka po sabi, ini si Mardela dahil iba. Thank you and God bless. Kagabangan kami ni Father Momoy sa boses kang kapalibutan. Thank you and God bless. Bye-bye. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa